Pagkakataon ko na naman para sumalisi sa misis ng kumpare ko. Wala na naman kasi sa bahay si Jojo dahil umalis ito upang kumolekta ng kita mula sa isa sa mga negosyo ng kanyang misis na si Helen. Ang mga natitirang tao na lamang sa bahay ay ako, ang kanyang misis, at ang ilan sa kanilang mga tauhan. Muli kong binuksan ang pinto ng kanilang kwarto. Katulad ng inaasahan ko, hindi yun nakakandado. Palagi namang ganoon ang pintong yun sa tuwing umaalis ng bahay si kumpare. Wala akong nararamdamang pangamba na baka mahuli kami ng mga tauhan nila. Si Helen na ang bahala sa bagay na yon. Sa sandaling ipag-utos niya sa kanyang mga tauhan na bawal pumasok sa loob ng bahay at manatili lamang sa labas para magbantay, agad namang sumusunod ang mga yon. Pagpasok ko sa loob ng kwarto, naroon na nga sa ibabaw ng kama si Helen. Nakatihaya siya at suot lamang ang kanyang panloob. Nalalantad ang kanyang kaputian at balingkinit ang katawan. Tila isang masarap na ulam na nanghahalina. Nanadabik at naghihintay na may tumikim dito. Sobrang amo ng kanyang muka. Mapang-akit ang malalagkit nitong titig na nagbibigay hudyat upang simulan ko na ang digmaan sa pagitan naming dalawa. Mabilis kong hinubad ang lahat ng aking saplot at sinugod ang magandang katawan ng misis ng aking kumpare. Nagmistulan akong mandirigma na hindi tumitigil sa pagsabay sa ritmo ng labanan naming dalawa. Walang umaayaw, walang sumusuko. Makailang beses kaming nagpakasawa sa isa't isa hanggang sa makaramdam ako ng pagod. Matapos naming magtampisaw sa kaligayahan, inginuso ni Helen sa akin ang lamesa sa isang bahagi ng kanilang kwarto. Permiso yon na maaari kong kainin ang alinmang karning nakahain doon. Mabilis kong tinungo ang lamesa, umupo at sinimulang lantakan ng mga nakahanda. Ibang klase talaga ang mga karning yon. Napakasarap. Mas malinamnam pa sa ordinaryong karne na natitikman ko sa iba't ibang kainan. Ano pa nga ba ang aasahan mo sa isang may kayang pamilya kundi masasarap na pagkain? Matapos kong busugin ang aking sarili, agad kong pinagdadampot ang mga damit kong nakakalat na nasa sahig at isinuot ang mga yon. Inihatid lamang ako ng tingin ni Helen nang lisanin ko ang kanilang kwarto. Sa totoo lang, talagang nakakainggit ang sitwasyong kinalalagyan ng kumpare kong si Jojo. Halos lahat yata ng swerte ay napunta na sa kanya. Paano ba naman? Nakapag-asawa siya ng maganda at sexing babae. Hindi na niya kailangan pang magtrabaho dahil malaki ang kinikita ng negosyo ng pamilya ng kanyang asawa na isang punerarya. Ang tanging ginagawa lamang niya ay kumolekta mula sa mga negosyo nilang nagkalat sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kumpare ko si Jojo dahil inaanak niya ang anak ko sa aking dating asawa. Pareho kaming hindi nakatungtong ng kolehiyo dahil sa hirap ng buhay. At dahil hindi ako nakapag-aral, hindi ako nakahanap ng regular na trabaho. Iyon ang dahilan kung bakit hiniwalayan ako ng dati kong asawa at sumama sa ibang lalaki. Samantalang si paring Jojo naman ay sinuwerte. Nakakilala siya ng isang babae na bukod sa nanggaling sa may kayang pamilya ay talaga namang napakaganda at napaka-sexy. Dahil wala akong mahanap na trabaho, inalok niya akong magtrabaho para sa kanila. Total naman daw ay mapagkakatiwalaan ako, kaya ako na ang kukuha ng koleksyon sa ilan sa mga sangay ng negosyo nila sa norte. Hindi ko tinanggihan ang alok ni Jojo. Bukod sa disente ang magiging trabaho ko, dumagdag pa ang impresyon ko ng unang beses kong makilala ang misis niya. Hindi ko alam kung napansin niyo ng kumpare ko. Nang ipakilala niya sa akin si Helen, panakaw itong kumindat na sinundan pa ng mapang-akit ng ngiti. Ang totoo niya ay ayokong magtaksil kay Jojo.
ni hindi sumagi sa isip ko na lokohin siya. Maraming pagkakataon na inaakit ako ng misis niya at palagi ko naman itong naiiwasan. Ngunit isang beses, nakaamoy ako ng inihaw na karne sa loob ng bahay. Hinanap ko kung saan yun nagmumula. Tinungo ko ang kusina pero wala roon. Nilibot ko ang kabuuan ng bahay at natuntun ko kung saan nanggagaling ang amoy. Sa kwarto ni kumpare at ng kanyang misis. Nang mga panahong yun ay wala si kumpare. Mas maaga siyang umalis para bumiyahe at mangolekta. Sakto namang bahagyang nakabukas ang pinto ng kanilang kwarto. Sinilip ko ang loob. Walang tao, ngunit makikita sa lamesa ang napakaraming inihaw na karne na nakalagay sa tray. Oo nga pala, maselan sa pagkain ng misis ni kumpare. Hindi siya umakain ng gulay o prutas. Hindi rin siya nagpapaluto ng karne sa bahay nila. Regular na may naghahatid ng pagkain para sa kanya. Marahil ay tauhan yon ng kanyang pamilya. Nang masiguro kong wala ngang tao sa loob ng kwarto, naglakas loob na akong pumasok. Kukuha ako ng kahit isang hiwa lang. Talaga kasing naglalaway ako sa amoy ng inihaw na karneng yon. Nang dumampot ako ng isa, hindi ko napigilang isubo at kainin yon. Ang plano kong kumuha lang sana ng isang hiwa ay nauwi sa pagkain ng 2, 3, hanggang sa may tumapik sa balikat ko. Pagharap ko, halos manlamig ako dahil bumulaga sa akin si Helen. Nang makabawi ako sa gulat, sunod-sunod ang naging paghingi ko ng tawad sa kanya at nangakong hindi na uulit ang pagpasok sa kanilang kwarto. Akmang lilisanin ko na ang lugar, subalit nagulat ako sa itinugon ni Helen. Sandali, pwede mo namang ulitin eh. Pwede mong kainin ang mga pagkain ko rito sa kwarto. Pero sa isang kondisyon. Yun lamang ang sinabi niya bago niya hilahin ang aking damit at itulak ako sa kanilang kama. Napakabilis ng pangyayari. Hinubad niya ang lahat ng kanyang saplot sa katawan at pumatong sa ibabaw ko. Doon na nga nagsimula ang pagtataksil ko kay kumpare. Naulit nang naulit yun. Papaligayahin ko ang misis ni kumpare at pagkatapos ay maaari na akong kumain ng alinman sa mga pagkaing nakahanda sa kanilang kwarto. Isang beses ay isinama ako ni kumparing lumabas. Pumunta kami sa isang beer house. Habang nasa lamesa, nabanggit niya sa akin ng mga oras daw na tulad noon na nag-iinom siya ang pinakamasaya para sa kanya. Kailangan niya raw yon para malimutan ang kanyang problema. Nagtaka naman ako sa mga sinabi niyang yun. Teka pare, anong problema? May pera ka, may negosyo, tapos ay napakaganda pa ng asawa mo. Anong problema dun? Tanong ko sa kanya. Hindi kaya nakakahalata na siya na pinagtataksilan namin siya ng misis niya. Pero hindi maaari yun. Sobrang maingat kami ni Helen sa mga ginagawa namin. Pare, kung ako lang ang tatanungin, gusto ko nang lumayo pero hindi pwede eh. Habang buhay na ako nakakulong. Seryosong sabi nito, sabay lagok mula sa bote ng beer na hawak niya. Oo nga pala pare binabalaan kita. Ayokong maipaglapit ka ng husto sa asawa ko. Ayokong mapahamak ka. Iyon ang huling sinabi ni kumpare, na naging dahilan ng aking pananahimik. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig dahil sa sinabi niyang yun. Maya-maya ay iniba na niya ang usapan at natapos ang gabing yun sa pagtalakay ng ibang paksa. Isang araw, maaga na namang umalis si Jojo. Pagkakataon ko na naman yun para sumalisi sa misis ng kumpare ko. Wala na naman kasi sa bahay si Jojo dahil umalis ito upang kumolekta mula sa isa sa mga negosyo ng kanyang misis. Ang mga natitirang tao na lamang sa bahay ay ako, si Helen, at ang ilan sa kanilang mga tauhan. Muli kong binuksan ang pinto ng kanilang kwarto. Katulad ng inaasahan ko, hindi yun nakakandado. Pagpasok ko sa loob, naroon na nga sa ibabaw ng kama si Helen. Nakatihaya siya at suot lamang ang kanyang panloob.
Nalalantad ang kanyang kaputian at balingkinitang katawan. Tila isang ulam na nanghahalina. Nananabig at naghihintay na mayroong tumikim. Subalit iba ang araw na yon kumpara sa mga nakaraang araw ng aming pagtataksil. Dahil sa magkahalong konsensya at awa sa kumpare ko, sinabi ko na kay Helen ang dapat kong sabihin. Helen, itigil na natin to. Hindi ko na kayang lokohin si Jojo eh. Akala ko ay magiging madali lang ang pagtakas sa kamaliang yon. Subalit nagulat ako sa naging sagot sa akin ni Helen. Ano? Matapos kitang pakainin ng mga pagkain kong karne ng tao, bigla mo na lang akong tatanggihan? Alam mo ba ang ibig sabihin ng pagtanggi sa akin? Kamatayan! Nagulat ako sa mga tinuran ni Helen. Nag-iba rin kasi ang boses niya. Biglang namaos. Anong karne? Anong karne ng tao? Hindi ko maintindihan ang kanyang mga pinagsasasabi. Subalit ang mga katanungan kong yon ay nasagot ng biglang bumaluktot at dumapa sa ibabaw ng kama si Helen. Unti-unting pumangit ang kanyang muka. Tinubuan ng mga kapal na balahibo sa ilang bahagi ng katawan at nag-uslian ng matutulis na pangil sa kanyang bunganga, pati na ang mahahaba at matutulis na kuko sa kanyang mga daliri. Ang kaninang imahe ng isang napakagandang babae ay naging isang kakilakilabot na halimaw, isang aswang. Hindi na ako makagalaw dahil sa sobrang takot. Hindi ako makapaniwala sa nasaksihan ko. Nang akmang susugurin na ako ng aswang, siya namang pagpasok ni Jojo sa pinto at buong tapang na sinalubong ang asawa na nasa anyo ng isang halimaw. Dumagan siya rito, dumukot ng isang punyal mula sa kanyang pagiliran at sunod-sunod na inundayan ng saksak ang aswang niyang asawa. Bumagsak sa sahig ang aswang at unti-unting bumalik sa anyo ng isang magandang babae. Sinabihan na kitang huwag kang maikipaglapit ng husto sa asawa ko eh. Hindi mo alam kung anong pinasok mo. Matalimang pagkakatitig sa akin ni kumpare. Sa mga oras na yon, naiintindihan ko na ang sinabi niya nang mag-inuman kami sa beer house. Tinungo niya ang kahadiyero sa kwartong yon. Kumuha ng napakaraming pera at isinilid ito sa isang bag. Magmadali ka, umalis ka na at magpaalayo. Mahirap takasan ng pamilya ng asawa ko kapag nalaman nilang may alam ka sa nangyari dito. Hindi ka nila patatahimikin. Sambit ni kumpare matapos iabot sa akin ang bag na punong-puno ng pera. Ako nang bahala rito pare. Iyon ang huling sinabi ng kumpare ko. Pagkatapos ay tumabi siya sa nakabulagta niyang asawa at nilaslas ang sariling leeg. Bagaman hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nasaksihan, mabilis kong nilisan ang bahay na yon. Dumaan ako sa likurang bahagi ng bahay kung saan walang nagbabantay. Nagpalipat-lipat ako ng lugar at ipinagpatuloy ang buhay sa pagtatago. Taglay ang walang hanggang kaba at takot sa aking puso.